Ayan, dahil panic buying, lockdown ng Manila, nag-stock ng grocery. Pupunuin na ng laman yung 28,000 na ref. Ayan. Wow! Steak! We want steak! Steak, tsaka nag-stock na rin ng juice. Ang pinakita ko Kailangan na bumili kahapon. ng alcohol! Ha? Anong gusto mo? Gusto mo uminom na malik? Nauutas mo. Malamig kasi. Gusto niya na uminom ng Jack Daniel. Panic buying. Stop. Dumating na yung bagong ref. So we're going to unbox on it. Paano ba to? Ayaw matanggal ng box. Hindi abot sa ceiling. Nice. Sino magagamit ito? Jaran! Bagong ref. Ganda na. Maganda nga yung ref. Wala naman laman. Hindi, magkakaroon ng laman yan. Si Jenny pa. Yan. May bagong ref dito sa bahay dahil tag-init na. Kaya kailangan na dapat pag uwi mo may inom ka malamig na tubig. So guys, we're going to unbox. Naka-unbox na pala. From the start. Sabi na nag-deliver, after 3 hours pa daw pwedeng isaksak. So, 9 o'clock siya pwedeng isaksak. Tapos, after 1 hour pa siya pwedeng lagyan ng laman. Tignan natin loob. Buksan ko siya. May tipo pala. Buti hindi ko siya binigla. Ayun. Yes! Ano kaya to? Nag-yelo. Dokumentyon po. Wow! Ang galing nila. Pinas nila bago nila deliver. Ito yung warranty.
model siya. Ay, skip na. Model. Hindi ko alam anong model sa dito. Ito pala si Lloydie. Lloydie, say hi! Ay, ay, ay! Si Tyson. Tyson! Mga pet namin. Pet na makukulit. Ayan na. This is our new freezer. Binili nila Jenny at Gary, mga pamangkin ko. Nalagyan ng ice cube. Lagyan ng egg. Ito yung dual cooling zone. May level pa siya. May division pala. Division. Thank you for watching. Share love.